guys. Sabrihan na natin. Buksan na natin to. Buksan mo, papasukin ko. Ay! Palambot. Parang mochi nga. Tikman mo. Tay, kakain ka, Tay? Pasalubong ng film mo, malambot. Parang siya mochi yata niya. Bubuksan ka to, mga omega. Paano yung lasa nito? Ano to? Grapes. Mochi. Parang mochi siya. Sarap? Tama. Man. Oo. Tama. Ano masarap? Parang palitaw. Ito yun. Tawag ba, ano? Tagol na ko. Mangga. Muscat cream. Dan Poco. Ay, Daifoco. Ito. Busog ako. Tinikman na namin to guys. Tatlo. Isa kami, tatay, abi, akin. Masarap siya ito, malamig. Lamig na Matamis siya. lang. Lamig na siya bugnaw. Ipalamigin namin to guys. Pangalawa. Ito. Saan nga natin to? Ito daw ang open eh. Bang lahat. Ito. Yep. Lamig. Ihapon. Chocolate. Humok. Humok. Tay. Humok tayo. Tay, humok tay. Chocolate tay. Humok. Humok mo na. Yami. Sabol-sabol ko eh. Craving. Sarap. Sarap to guys. Tingnan mo. Chocolate siya nga. Para din siya palambot. Ito. Gaba. Hindi ni makagaba ha. Gaba. Dili gaba. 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 Ano na yung pinabisaya man. Tatlo. So, paano basahin to? Meiji? Meiji. Meiji or Meiji? Meiji? Nakatira ang ngipin niya. Hindi. Ito masarap, hindi. Nakatira ang ngipin ng chocolate. Sarap di man kanunay. Talagsaraman Talagsaraman daw. na mo hataw o pasalubong. Nakatira ng ngipin ko. Hindi ko masisira ang ngipin pag may nagbigay. Kung ikaw ang bibili, Sira busa mo. sira bulsa mo, sira pa yung ngipin mo. Tingnan din natin itong mga omega. Dapat na oras. Bilisan natin. 3 minutes. Buksan mo. Bubuksan na. Uy! Bar! Oh. Ganda! Ilang laman to? 26 blocks. So, bukas tag-isa. Gusto ka? Matikim? Tikman mo din. Kahit isa, hindi naman ngayon. Tikman mo kung masarap ba. Busog ba ko? Kano dyan? Sarap. Ito pinakasarap. Chocolate lang. O pala wala naman sa malambot. Then, Ito sila para humok gahe. sarap. Tutdas ka na. Thank you sa pasalubong. Yun lang po. Thank you. Salamat sa nagbigay. Namit yun. Friend namin. Sana maulit-muli. Joke. Thank you. Lahat masarap, guys. As in. At ito din. Ilagay namin to sa ref. Depende sa amin. Kung kakain kayo, kukuha lang kayo sa ref. Dessert. Salamat!